sa Barangay Ipil, Surigao City, ang future nurse, Ingrid Tan. Ang tulang ito ay aking pinamagatang tagutaguan. Tagutaguan, maliwanag ang buwan. Kay sarap maglaro sa dilim-diliman. Pagkabilang kong tatlo, lahat kayo nakatago. Isang batya ng tubig ang ibinuhos ng aking ama noong nakitang suot ko'y saya at puno ng kulunte ang mukha. Tatay kong siga, nais kong ipakilala, laman ng sabungan at inuman. Nanay ko ginagawa nilang pulutan, pinagpapasapasahan na para bang isang bola sa liga, iniikot-ikot para lamang makatira. Asawa ka nga ba? Tay! Bunis ho ako! Junjun, tumigil ka! Teka, babae ka ba? Babae po ako, mali ka dyan sa inaakala mo. Babae po ako. Dalawang palo ng tubo na siyang ikinasira ng buhay ko, nanay, tama na? Paulit-ulit kong pagmamakahawa. Kabakalain mo, tinalo pa namin ang Triskelion at Skeptron sa edad na 5, may sarili kaming fraternity ni Mama. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'ki tumitiktik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili. Tatlo, para saan nga ba ang bilang na ito? Sa sistemang kinalakhan ay dalawa lamang ang tinatanggap ninyo, babae at lalaki. Oo, ikaw na hipokrito, huwag kang magmalinis. Pagkuwari kay ganda ng bihes, nasa simbahan alas 5:30 pa lamang, subalit ang mga kaluluwa nyo naman ay halang at nakakalapos balat ang inyong tinuturan. Kung inyong mamarapating, kayo'y aking tatanungin. Saan nga ba nasusukat ang pagmamahal? Ang pagmamahal nga ba ay nasusukat sa matatamis na salita? Sa pagpapakasasa sa mga pangakong inilalathala? Sa pagsamba at pagsindi ng kandila? Hindi. Ang pagmamahal ay nasusukat sa kung ano kaya mong tanggapin, sa kung gaano mo kayang tanggapin ang hindi mo akalain, sa kung gaano mo kayang pahalagahan ang mga taong nariyan. Ang pagmamahal ay nagsisimula sa pamilya, subalit ano kayo'y sa akin hindi makatingin? Nandidiri na tila ba ako'y isang naglalakad na AIDS, gonorrhea o novel corona. Nandidiri sa tuwing aking pinipilit. Nandidiri sa tuwing aking ikinukubli. Nandidiri sa tuwing aking ikinukubli ang aking ari. Nais ko kayong ulit tanungin. Anong klaseng ina ka? Ang mga ba'y may tuturing ba? Kesyo, bakla, tomboy, bisexual o nagpalit ng ari? Hindi eh. Hindi mo kami ang cancer. Kayong mapanghusga at mapang-abuso sapagkat hindi ninyo kayang umakto bilang tao. Pagmamahal sa kapwa ay hindi matanto. Sa larong tagu-taguan, kayo ang taya pero kami ang talo. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Sa pagsapit ng umaga, sana buksan niyo naman ang inyong mga damdamin para sa kagaya namin tinuturing ninyong halang. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di
naglalaki ang mga braso, sa'kin tumitiktik. Drum na may tubig ang sinisisid sa patagalan ng paghinga. Sa'kin kayo ay bibili. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese karterapti ko. Mga labi ko'y pulang-pula sa pabuludam na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili anong panama nila. Habang kumikimot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Kahit ang pulbos na pinili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko na mamalayan na imbis na tumigas